sandali, balikan mo ang isang pangarap na minsan mong minahal. Isang pangarap na akala mo'y naglaho na, ngunit buong panahong ito, hinintay ka lamang nito. Tintin.live. Parang kahapon lang ang lahat, isang malamig na hapon sa Lynn, Massachusetts. 18 taong gulang ako noon, punong-puno ng pangarap at puno ng liwanag ang aking mga mata. At doon ko siya nakita, isang puting gitara nakabitin sa dingding. Parang matagal na niya akong hinihintay. Nang hawakan ko siya, pakiramdam ko'y nagsisimula pa lamang ang buhay ko. Lumabas ako ng tindahan, may pangarap sa aking mga bisig, at may kinabukasan sa aking puso. Ngunit ang buhay, may sarili nitong kwento. May mga bayarin, may mga responsibilidad, at may mga sakripisyo. Minsan, kailangan nating bitawan ang mga bagay na pinakamamahal natin para lamang magpatuloy. Isang araw, bumalik ako sa parehong tindahan. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi ako bumibili ng pangarap. Iniiwan ko ito nang ilapag ko ang gitara sa mesa. Parang iniwan ko rin ang isang bahagi ng puso ko. Ilan kaya sa nakikinig ngayon ang may pangarap na naiwan sa nakaraan? Isang librong hindi na isulat, isang kantang hindi na awit, isang buhay na hindi pa nabubuhay. O aking puting gitara, naaalala mo pa ba ako? Ang batang naniwalang kaya niyang baguhin ang mundo. Sa ilang nota lamang at napakaraming pag-asa. O aking puting gitara, hindi kita kailanman nakalimutan. Kahit 40 taon na ang lumipas, kahit inilayo ako ng buhay sa'yo, nabuhay ka pa rin sa puso ko. May mga pangarap na natutulog, ngunit hindi namamatay. Naghihintay, naniniwala, at patuloy na nagmamahal hanggang tayo'y bumalik. Sa Salem State University, nakaupo ako sa harap ng piano. Taglay ang parehong apoy sa puso. Gusto kong bumuo ng banda, gusto kong magsulat ng mga kanta, gusto kong ipadama sa ibang nararamdaman ko. Bumili pa ako ng electric piano, at oras-oras kong tinutugtog ang mga himig ng tropikana, habang sumasayaw ang aking mga pangarap sa isip ko. Ngunit kalaunan, napalitan ng negosyo ang musika, napalitan ng tagumpay ang aking pagnanasa, at lumipas ang mga taon, isa-isa, tahimik. Akala ko huli na ang lahat. Huli para saan? Para magsimulang muli, para mangarap muli, para bumalik sa musika. Walang edad o pangarap, walang hangganan ang pagmamahal. Kapag ang puso ang tumatawa, hindi kailanman huli ang lahat. Pero 40 taon na, oh, mula
makatuto man ako ng isang chore, kung makakatugtog man ako ng isang kanta, kung maaalala mang ng isang tao ang kandang sariling pangarap, kung gayon, magiging sulit ang lahat ng paghihintay. Ngayon! Mayroon akong 30 minutong araling sa gitara. Sa iba, maaring maliit na bagay lamang ito. Ngunit para sa akin, isa itong paglalakbay ng 40 taon. Pakikita muli ng 18 taong gulang na ako. Isang pinto ang muling bumukas at tungo sa pangarap na hindi kailanman namatay.